Good morning guys. So into this episode, bali mag-install po tayo ng pulley and motor nitong ating coconut shredder. Bali ito yung mga parts natin, 1.5 HP na capstart capuran motor. Yan guys. Tapos ito yung pulley. So ito guys, 12 inches ang diameter. Then ito pinaribor ko na magkasya para dito sa 1 1/2 na shafting. So ito i-install natin tapos yung key. Then ito guys yung pinaka machine natin, itong coconut husk shredder. So ang function nito guys is shred yung balat ng nyug para ma-extract yung coco pit saka coco fiber. Ayan siya guys. Ito yung pinaka component niya sa loob. Itong roller drum. Then meron akong sieve dito sa ilalim. Bali dito lulusot yung coco pit. Yung na-shred na coco pit. So high speed po ang design nito. At sa ngayon i-install ko muna yung pulley hindi yung electrical. Then next natin yung testing. So ito guys, hindi pa ako sigurado dito kung mag-work to. So yung iba kasi nakikita ko, ano siya, matulis. So ito trial ko muna na ganyan, then kapag di nag-work, papatalasin ko na lang. So ito guys, naka-cylindrical hinge lang. Hindi ko siya pinix para just in case magka-problema, yung drum natin matatanggal. Then itong dalawang butas na to, bali lalagyan ko siya ng lock para pag umandar na, hindi siya bubuka kapag may load na. Ayan siya guys. So ganito ang ikot niya. Okay, so umpisahan ko na yung installation ng motor.
Layo ka, layo, layo. Hanggang dito na lang muna guys at abangan nyo po yung actual testing. Sinong kinakausap mo dyan?